What's up mga kapersang? Welcome to Kuya Vince TV. And today's vlog is ituturo ko kung paano mag-alis ng muffler ng Yamaha SRV 250. Ayan guys, let's go. Ayan guys, yung Yamaha SRV 250. And syempre, bago natin alisin ng muffler, ipe-prepare natin yung mga tools natin, yung rear bike stand natin guys, para hindi siya matumba. Rear bike stand, yan. Rear motorcycle stand pala siya guys. And yung mga tools na gagamitin natin for today is Allen wrench, and then 10mm socket, and yung ratchet wrench. Yan. Ito yung 10mm guys na gagamitin natin, and then yung Allen wrench, and then kailangan natin rin ng extension para maabot natin yung tornilyo at maalis. Ayan guys, so ito yung muffler na tatanggalin natin. Meron siyang dalawang tornilyo nandito. Ito yung tornilyo, isa, tapos dalawa, yan. Tapos yung sa kabilang muffler, meron rin siya ditong dalawa kasi yung muffler nya. Ito yung sa kabilang muffler. Ito naman is pailalim yung nya, andito yung tornilyo. Medyo patago siya, hindi siya gaano makita. Ayan, 1, tapos andun siya sa ilalim, 2. Ayan guys, let's go, tanggalin na natin yung muffler. Ayan guys, unahin natin yung sa left side. Unahin natin yung ratchet wrench natin, tapos yung maliit na extension. Bali, dalawang extension yung gagamitin natin, yung maliit tapos yung mahaba. Siyempre, bago tayo mag-start ng pag-aalis, kailangan natin mag-gloves para hindi tayo madumihan at masugatan. Ayan guys, natanggal na natin yung dalawang tornilyo. Ito yung nanggaling sa makina, dalawang tornilyo. At para ma-release yung left side na muffler, yung sa kabila rin, yung sa kabilang side, meron parang para ma-release siya, aalisin yung parang bracket. Ayan guys, tanggalin natin. Ayan guys, naalis ko na yung sa may bracket nya. Ito naman yung sa left side, at para maalis tong muffler na dalawa kasi magkadikit to, sunod natin yung sa right side. Okay, ito yung sa left side, and natanggal na siya. Sunod natin yung sa right side. Sunod na natin yung kasi bago natin tanggalin yung tornilyo, alisin pa natin tong muffler, yung cap ng muffler. Para matanggal tong cap ng muffler, ay itong parang supporter niya para hindi ka mapaso. Ito ata yung para matanggal itong parang takip ng muffler, kailangan natin ng Allen wrench guys. Ayan, 1, 2,
dalawang tornilyo. Ayan guys, yung dalawang tornilyo. Para maalis natin tong muffler dito sa right side na to. Siyempre kailangan kasi natin tanggalin itong protector na to dito sa muffler para matanggal yung muffler from this side. Para matanggal natin yun sa may right side na muffler, kakailanganin na naman natin ang Allen wrench guys. Ayan guys, naalis na yung dalawang tornilyo. Medyo kinalawang na siya, kaya medyo nahirapan ako mag-alis. And then yung sa meron pang isang tornilyo dito na dapat alisin sa may right side. Ayan, 10mm ulit na gamitin natin. Gamit tayo ng extension para hindi tayo mahirapan. Medyo malamig na dito sa Japan. Grabe, malamig. Ayan guys, tanggal na natin yung tornilyo. And then yung muffler, tanggal na natin siya guys. Ayan na siya. Ayan guys, ganun lang kadali mag-alis ng muffler ng Yamaha SRV 250. Ayan guys, naalis na natin yung muffler ng Yamaha SRV 250. And then, ayan, okay na siya. Dito na siguro magtatapos ang ating video. So like and share, subscribe guys. Maraming salamat. みんながよく知ってると思うんだけど、そうこのブライアンの34。かっこいいじゃん。もう一つの V これ何？これ？新型タイプ R だったっけ？うん。かっこいいね。R35 はで、次に紹介するのが、車好きな人でも絶対に知ってる R35。かっこいいじゃないですか。これ R34 はもう同じ？あ、同じだよね。同じじゃない。こっちの34。そうか。どんな感じ？外してってなんかすごいいい感じですね。いい感じですか？はい。そうか。Kuya Vince TV。バイバイ。